Hi guys, Rocky here, and for today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano kumuha ng MDR na hindi nyo na kailangan pumunta sa Philhealth office. So let's start! So para makakuha ka ng MDR, ang kailangan mo na lang gawin is pumunta ka dun sa Philhealth website and then magla-login ka dun. Kapag wala ka pang online account sa Philhealth, mag-register ka lang. Kapag hindi mo alam kung paano gawin to, meron akong video, panoorin mo na lang siya. Check mo na lang yung video ko. So, sa mga meron ng account sa Philhealth, mag-login lang kayo. Once naka-login na kayo, eto na siya agad guys. So, print MDR. Tapos yun na, printable na siya. Yan na yung ida-download ninyo. Pwede nyo i-save sa phone ninyo. Pwede nyo i-email sa sarili nyo. I-save nyo sa computer. Email sa sarili nyo. Eto na yung MDR na hinahanap ninyo. That's it! And that's it for today's guys. Thanks for watching. Please support my channel by liking my videos and subscribing to my channel, Rockstar. Bye-bye!